Welcome po muli sa another episode ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Pwede niyo rin po itong panoorin sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po ang lulutuin natin ay quail adobo or adobong pugo. Napakasarap po nito. Meron po ako rito ang 6 na piraso na pugo. Malinis na rin siya. Ang gagawin ko lang mamaya, ikakat ko siya sa gitna dahil masyado po siyang malaki. Tapos po, maglalagay ako ng patatas. Kailangan po yung patatas nyo ibabad nyo sa tubig pagkatapos yung balatan at hiwain para hindi po siya mangitim. Sibuyas, pinatuyuan na dahon ng laurel, oyster sauce, toyo, pamintang buo, sili, dahon ng sibuyas, gagamit din tayo rito ng asukal, bawang at konting asin. Gagamit din po tayo ng mantika na panggisa at konting tubig. So meron po akong gunting. Pwede rin po na i-chop nyo siya ng inyong kutsilyo. Pero sa akin po ang gamit ko, gunting para sa akin mas madali. So bibiyakin ko lang siya sa gitna kasi po masyado po siyang malaki. So pagkatapos po natin siyang hiwain or biyakin sa gitna, pwede na po tayong mag-start mag-isa. So, mag-umpisa na po tayo. Buksan ko na yung aking kalan. Tapos maglalagay tayo ng konting mantika. Papainitin natin yung mantika natin, tapos po ilalagay na po natin yung pugo. Okay po, mag-start na tayo. Medyo mainit na po yung mantika. Lagay na natin yung ating pugo. Gigisahin ko lang siya ng mga 4 to 5 minutes. Pag medyo nag-light brown na po siya, ipapakita ko sa inyo yung susunod natin na gagawin. So ayan po, tapos na po natin i-stir fry yung ating pugo. Ang gagawin natin, aalisin ko lang siya sa ating lutuan. Ka-transfer ko lang siya sa isang plate. Tapos po mag-i-start na tayo mag-isa. Ayan, ilalagay na natin yung ating bawang. Dahon ng laurel. Sibuyas. Gigisahin ko lang siya sandali. Tapos po nito, maglalagay na po tayo ng suka at toyo. Ayan po, okay na po yung ating sibuyas at bawang. Lagay na tayo ng toyo.
suka. Mag-aada rin tayo ng pamintang buo. Ngayon po, i-add na natin yung ating hugo. Mag-aada rin tayo ng asukal. Haluin ko lang sandali. Ngayon naman, ang patatas. Maglalagay na tayo ng konting tubig para po totally na maluto yung ating ibon. Konting asin. At sili. Tatakpan ko siya, lulutuin lang natin siya ng mga 8 minutes. Once na lumambot na yung ating patatas at maluto na yung ating pugo, lalagyan na po natin yung ating dahon ng sibuyas. Okay po, punta na tayo sa last stage ng ating pagluluto ng adobong pugo. Tanggalin ko lang yung takip. Maglalagay na tayo ng oyster sauce at ang dahon ng sibuyas. Tatakpan ko siya uli. Tapos po, naluto na. I-present ko na siya sa table. Ito na po ang ating napakasarap na adobong pugo. Maraming pong salamat sa panonood ng Junior's Tagalog Cooking Channel. Mabuhay!